Der Riesenkeim, du leck du mir, was gehört echt dem alles? Was gehört echt dem der Dunger alles? Das und das, dem gehört Dunger alles, oder was? Sieht gerade so aus. He? Dort ist das Reisfeld. Wir fahren gerade hinterher. Dito yung rice, yung palay. Ano? Hat er noch mehr? Pari ang kay dia. Ayan. Oh, makita niyo. Yung may ano? Rice field. Rice field. Dort muss auch ein Reisfeld sein. Yung yellow na yan. Und dort unten muss auch ein Reisfeld Yan sein. ang ipakita niya. Oh, rice. Yung taniman na rice. Wenn wir hinterher fahren. Dito lang yan. Oh, dito lang yan ang kay, dito lang yan. Mal, dort kann man hinterher fahren, ohne dreckig scheichen da. Ito naman yung ano ng carrots dito. Oo nga, klaro. Zeug. Kann man rausfahren da. Mag-ani na tayo. Yan yung Mag-ani palay. na tayo, Ella, ng palay, oh. Okay na bubuhay, Neng. Oh, mayroon ng kay, mayroon. May palay din pala dito sa... Ayan, Da fahre ich dann nicht vorbei. Ayan na. Weil das ist der Wasser. He. Das ist der Talagang, Wasser. talagang palay talaga siya. Rice fields in Switzerland. Yeah. Yeah. Maputik, sobrang putik. Sige lang. Galing maputi. Videoan ko nga din tapos sisend ko sa iba. Yan pala ang ipapakita dito. Und da hat er ein Reisfeld. Nahihituloy ako. Naihi ka? Ha? Pwede kang pumunta doon no, sa may likod. Wala namang tao. So. Yeah. Kommt da mal, he? Rice field. Kein Wasser mehr. Yeah. There's no rice in Denmark. Ha? Schau mal, wie sie springen. Para makitang rice talaga. Yan nga. Oh. Wow. Das ist schon fein, ein bisschen. Oo nga, oh. May rice na. Talagang rice. Yeah. Dito, ito yung rice na ano, yung... Kein Wasser mehr drin. Alam mo he? yung Ella, yung ano, yung... Yung parboiled. Parboiled. Reisfeld, Hindi da yung unten ist ein talagang Reisfeld. yasmin. Dort hinten ist auch Reis. Hindi siya kay mayroon din silang yasmin. Und Naiihi ako san. er will nur das Reis, er will das Gras nicht. Yeah. Eh ano naman yung nasa ano? Si ate sabi, nagbibideo. Naiihi ako sabi. Oo, naiihi ako. Ito ka doon sa ano? Ate doon ka pupunta o sa may likod? Nay. Hindi. Pwede ka doon pupunta. Walang tao dyan. Walang tao dyan. Kahit na. Ano ba yun? Yeah. Walang tao dyan. Ay, pag ako, upo na ako dyan. Pumunta ka na kasi habang wala yung asawa niya. At saka, sanay yan ate. Ay, na. Kasi kung saan pa tayo, saan pa ang ano dito, dito yung ano. Pero mo bumili ako ng ganitong na bigas nito. Ay, grabe ang mahal. Ay, 10. Yeah, punta tayo doon sa kanya. Yan. 10 piso isang kilo? Oo. Ay, ayaw ko na kasi yung sapatos ko. Oo. Gagamitin ko sa aeroplano ko. Aha. Tignan mo machine, yung mga machine. Oo. Sige, mag-video ka. Sige, punta ka doon. Umihi. Das ist bis anders, ha? Das ist
etwas ganz anderes. He? Ja. Schau mal das da draussen. Dort sind. Dort ist kleiner, dort ist grösser. Siehst du die Stecken da? Ja, ja, Da ist der Feldversuch. Genau da. ja. Das ist etwas ganz anderes da. Aha. Sind da Säule drin, der Komet? Nee, ich weiß es nicht. Ich glaube nicht. Das ist etwas ganz anderes da als das. Aha. Das ist dann wirklich etwas ganz anderes. Und das dort ist, das ist wenig etwas ganz anderes. Der hat noch nicht fertig ausgelegt. Ja. Ang sabi? Iba yung palay dito, ate. Ha? Iba yung palay. Anong klase? Tignan mo siya. Ibang Oh. klase siya. Dito, ibang klase. Ja. Was er macht, da, drin aussen. Da ist ein bisschen, da ist ein bisschen. Tignan mo yung da ano ist ein doon, bisschen, da ist ein- nakabukod-bukod 1, 2, 3, siya. Ja. 4, 5, Oo. 6, 7, Kasi kanya-kanyang ano, parang sinusubukan nila kung ano yung klaseng ano, kung ano yung maganda. Dort, das ganz grüne, Ja. wo wie Gras aussieht. Das ist ganz etwas anderes dort hinten. Ano daw? Iba-ibang klase yan, sabi niya. Itong may tungkod-tungkod na yan, Das dort. iba-ibang klase. Oh. Tapos doon iba-iba din siya. Nagtatry silang mag-produce ng... Oo, kung ano yung magandang lalabas. Oo. Oo. Was ist das? Yeah, isa nang ngere. Das ist ganz etwas anderes dort. Ano raw? Aha. Ibang klase din yung ano, yung matataba yung dahon. Oo. Ibang Hier klase. sind ganz spitze Blätter da. Yung ganz iba, spitz. ibang klase din siya. Bali ilang piraso yan na hindi pare-pareho, parang iba-iba nilang ano. Oo. Die da hier ganz lang, so lang. Die da hier sind nur so. Aber dort ist noch. Ibang klase siya. Asan na si Angkay? They're long. This one is short Oo. and this one is larger. Aha. Und der da hier ist irgendwie viel feiner Yeah, als they der da. might think. Yes. Der dort Yung ist iba viel grösser. mahahaba siya, malalaki. This one is bigger. Ja, Aha. ist Ja. big, Yeah. This one is smaller. little, small. Yeah. Aha. Sige. Ata. Thank you. Oh, ayan yung mga tribe snail. Aha. Ate, ito ang dami nila ah. Yeah. Er will kein Gras. Ja. Er will kein Gras. Yeah. Dene, das ist alles Reis. Doon sa kabila, pareho din. Palay Pareho din rin siya. palay. Oh, yeah. And how about this one? What is this? Digda mo lang yan ate. Ah, Digda mo okay. lang. Ang may-ari dyan. Ito. Yeah. Inunan ko na kayong picture sa kanyang sa inyong planta. Yeah. Plantation. 1 Hektar, 2 Hektar, Dami rin ano. 3, 4, 5 Hektar. How many hectares? There are so many hectares. Hallo. Ling, ling. Sie fragt mich. Ano ate? How many hectares? I said. Wie viel Hektar ist das? Maliit lang yan. Etwa 5 Hektar. Das, das, das. Yeah, you are so rich. Leng, sabi, you are so rich. You have so. Your plantation is too big. Nakaihi ka atin din. Yeah. It's too. Tinanong mo pa. Umihi ka na? Kasi yun ang inaano ko sa'yo, di ba? Kaya kung inom ka ng inom, pag napaihi ka, ay walang anuhan, di ba? O, magantay ka pa kung saan ka pupunta. Yeah. Nein, das ist ein Stöckwerkskralle. Mit der Bauern da hast du, gehst mit dem dahin und dann kraulst du den Rest raus. Nah, that's the harvest machine. Hindi ate, hindi. What's Yung that? pang ano ng mga kahoy. Ah, Das ist für Stöckwerkskralle. Das. okay. Kahit di ko maintindihan, okay.